Boom! This is it, guys. Welcome back to numero uno, Trio Tres Marias ng Pilipinas, RRM. Of course, the biggest R of all R's, si Sir Ronald Richard Aldens Liamas. And then, kasama natin, of course, vlogger extraordinaire, attorney Mark Gamboa. May nagtanong. <laughs> Hello! Attorney na napakagaling. <laughs> O sino yung Pwede mara? na pala tayong ano, attorney. Mark, talagang e wala ka, wala ka sa akin, Mark. May tumawag sa akin, professor. Aba. <laughs> yes, ako na lang vlogger ang tawag sa akin ngayon. So, <laughs> Nagkaikot-ikot <-ikot> na. <laughs> professor Richard Aldens, attorney Mark Gamboa at ang paboritong vlogger ng bayan. Sige na nga, top 3 na lang para lang magalit. Top, top three. <laughs> basta top, Pasa top three. Top three vloggers ng bayan ay si Ricardo Heydaryani. Guys, ang dami natin pag-usapan. Hinihintay ng buong bayan itong pag-usapan natin para magulo kagad. Ito na, ito na, Mark. So, paki-announce na. this is it. Lenny, Lenny, Mayor Lenny. This is what we should get used to. Mayor Lenny. Paki-ano, mm. Lumabas na sa news. Di ba pinag-uusapan na natin for how many weeks na. Pero ngayon lumabas na sa, sa balita. They are free to say na na Lenny closes the door on uh, running for Senate and she will be running as mayor ng Naga City to continue yung yung magandang nasimulan ng kanyang uh, asawa na si Jesse Robredo, the late Jesse. So ayun, yun ang, yun ang uh, nasa news na ngayon and uh, maraming ano maraming na, na, lungkot kasi they were expecting Lenny ha, ha, has the biggest chance sana sa kakampings na makapasok sa Senado so yun ang siguro maganda lang kung wala siya makakalaban sa Naga makakaikot siya kasama ng mga senator senatoria uh, senatoriables niya para mas lumaki yung chance uh, ng mga tumatakbong uh, uh yung nga yung sinadyas ko Mark in several in interviews last week na sana ay uh, makasama si Lenny dun sa dati ko pang sinasuggest na nationwide Thanksgiving and listening tour para ba i-transfer it niya yung leadership kay Sen. Riza Honteberos. Pero hindi kasi pwede na in-announce mo lang na si Risa na yung leader, siya na yung papalit sa'yo. Kailangan medyo uh, mahabang proseso maglibot kayo na magkasama kayo. Sama si Laila de Lima, tapos kasama yung kanilang tatlong kandidato. No? Parang uh, early campaign na rin, ang mahalaga naman, hindi nakalaga yung vote. Di ba? Ang mahalaga ay i-transfer na yung leadership. Doon nagreklamo minsan yung mga iba, katulad nila Trillanes, na bakit, uh, bakit nagdidili-dali pa, bakit uh, may hesitancy, bakit uh, uh, walang ganong klaseng proseso. So ito, maganda na inamin na niya, siya ay Tatago mayor at yung susunod sana ay samahan niya yung tatlong kandidato nila si Kiko, si Bam, si Shell tapos isama yung spokesperson nila si Laila De Lima at yung papalit sa kanya na leader si Senator Risa na medyo kumaganda naman kahit papano yung traction ngayon no pero iba pa rin talaga kung si Lenny mismo yung magta-transfer ng leadership in a nationwide process. Eh, bakit nga pa sa Ronald wala? yun lang natataka din yung maraming bakit nga ba wala ang mga thanksgiving tour, wala masyadong ano, but bakit nga ba ganun, parang hindi tuloy lang alam meron pa bang kakampings, meron pa bang uh, uh, yung angat buhay more on tulong, pero sa political side, parang wala ka masyadong maramdaman sa grassroots it's, it's an NGO, eh. it's a small NGO not even a big NGO so uh, siguro dahil uh, uh, nagpahinga muna si Lenny 'di ba? Marami siyang mga biyahe after ng elections, 'di ba? Ikalawa ay uh, baka isipin na nagpupansila na nag-early campaigning sila at bumabalat sila kay BBM, so binibigyan muna nila ng space, 'no? Pero ang naging naging negative impact niyan eh yung pink wave na hindi naman insignificant ay medyo humupaw, medyo bumaba. Na sana na-harness nila baka mas maganda ngayon yung ratings ni Bam, ni Kiko at saka ni Shell. kung yung yung 15-16 million votes na yan, yung totally warm totally, bodies no? na yan, na very uh, na mataas yung level ng voluntarism, ay nagamit nila uh, beyond the 2022 election. Yun yung nasayang. Kaya hindi ko alam kung uh, kaya pa yang i-harness pa uli ngayon. Tingin ko kaya pa naman. Pero less than pa na lang eh less than a year na lang eh so kinakailangan mo ipump prime ng ng maigi yan para ma na, yung dapat ginawa two years ago ay mahabol itong last few months going into the midterms I ikaw, uh, Mark, um, ano yung nakita mong mga responses so far online? Kasi pagdating sa atin tatlo, ikaw yung pinaka-vlogger extraordinaire. Pero uh, syempre, attorney ka na ngayon. Uh, Mark, um, uh, was there any an attraction online when when Lenny essentially confirmed na tatakbo siyang mayor wala bang sa, at saka sa tingin mo I mean you, you have worked with people like Mayor Isko Moreno you have covered Mayor Vico don't you think that this is the best natural way forward go from local and then back to national even stronger in 2028 anong read mo diyan Mark Marami sa social media ang ano eh medyo nalungkot kasi uh they were really expecting na sa Senado papasok si si VP Leni eh, na mas national nationally mas makikialam sa mga issues they were really looking towards her ito yung mga kakampig talaga na, ano eh na na hindi tumitingin sa iba na si Leni pa rin yung tinitingnan na leader So so merong merong I, I could sense na merong mga lungkot doon eh. Pero ako kasi personally I think this is the best way to moving forward for Lenny eh. Para ipakita naman niya a, a different side of her naman as an executive naman. And ako ay ako I'm really excited for the people of Naga. Kasi iba pa rin pag meron kang rockstar na mayor eh. Imagine all the celebrities all the big companies, all the, lahat ng mahahatak ni Lenny na tutulong sa kanya na to make Naga uh, a model city of, uh, kung, kung magako, ano yung gusto niyang gawin sa Pilipinas, she could make, uh, turn Naga to a model city. And ang daming tutulong sa kanya and ang makikinabang yan, yung mga taga-Naga. And ako, syempre, coming sa experience kay Isko, nakita ko na kahit on a local scale, eh, pwedeng mag- pwedeng maging umingay nationally eh pwedeng maging maging viral national lalo na yung mga best practices at yung mga magagandang mga gagawing mga proyekto so kumaga ang maganda this isolate uh, this ano eh insulate sir from uh, sa mga national na issues hindi niya kailangang pakialaman lahat mga West Philippine Sea mga she, does not, she doesn't have to react to every single issue na nangyayari she could just focus on growing naga to improving the lives of yung mga kababayan niya sa Naga. come 2028 o 2034 if she does a good job sa Naga, that could be her springboard kung if ever uh she wants to or if ever nandoon pa yung suporta ng mga tao or kung anuman. So ako ako it's the best ano eh, it's the best move. Eh. Uh yung iba sinasabi naman governor ng Kamsur, uh, ang hirap talaga yung Villa Fuerte, mahirap talaga banggain din. So mas sigurado yung Sanaga. Meron din iba, DepEd Secretary, pero hindi ko din sure kasi that would mean... Oh, kasi, oh parang poetic justice. If ever. Oh, poetic justice. So, pero, pero syempre, that would mean na magiging under siya kay BBM. So, hindi ko din sure kung paano magiging epekto nun sa ano niya. So, yun yung mga... I think itong be becoming Naga Mayor is the best way moving forward. And ang sinasabi ko nato sa vlog ko kanina din is uh, sana she could lead yung... Ay, hindi naman lead eh, pero Ah, uh, yung she could uh, be one of the leaders ng kakamping movement uh na, na coming from Naga. Para she could lead from there. 'Di ba? Kung kung hindi man siya or kung hindi man uh, kung siya pa rin man or kung maipasa niya, she could lead from Naga. 'Yun naman yung tingin nung, ko doon. No, nakita na kami. Yes, oh. Nung nakita kami after the election doon sa house ni Ambassador Ibo, Swiss ambassador nag-dinner kami, yun yung uh, sinabi niya. That was uh, sometime June. no Sabi niya, uh, uh, ang kanyang decision talaga ay tumakbo sa Naga dahil yun yung request ni Jesse Robredo. So, ang talagang dominant uh, reason sa kanyang uh, uh, pagtakbo sa Naga ay si Jesse. Sabi niya, yun yung uh, huling habilin sa kanya ni Jesse. Paulit-ulit lang sinasabi, huwag kalimutan yung Naga. Huwag kalimutan yung Naga. Uh, at ikalawa sabi nga ni ni Mark eh yung uh, dictum na all politics is local na patunayan this past uh, decade or so dahil dito na sumulpot yung isang Binay dito sa Makati dito sumulpot yung isang Digong no dito sumulpot yung isang Bico Soto, dito sumulpot yung isang uh, uh, isko Moreno kaya uh, ngayon nakikita na yung local can build the building block for national projection and national engagement and even national victory. No? Yun yung uh, nakikita natin. Kaya tama yung sabi ni Mark na kung maganda yung performance niya sa Naga, in the future, hindi pa naman matanda si Lenny, ay pwede yung uh, kung sakali magpasya siya or wala nang iba na magiging alternative, ay pwede siyang mag-aspire for a higher position again no again uh, pwede at the time baka uh, may, may sapat na edad na si Biko Soto makatandem pa niya no uh, isang bata ibang generation tapos siya so maraming possibilities eh. hindi exclusive hindi mutually exclusive yung uh, pagtakbo sa Naga sa prospect ng national uh, election in the future Uh, Ronald and Mark, I want to ask you actually, maganda rin yung mga tanong mga kameta natin, especially sa TikTok also. Yung mga, you know, they say also all politics is personal. So it's about trademark, it's about branding. Tatak, sabi ng isang kasama natin sa TikTok ngayon. Um, uh, Mark and Ronald, in terms of personal branding, uh, ano yun, hindi naman pwede na Jesse Robredo replication lang. Hindi pwede na ulitin lang niya yung ginawa niya bago siya tumakbo sa uh, vice president. Um, what should be new and what should be the continuity factor if she's she's going to re-enter politics again considering everything that has happened in the past for her ikaw mo mark i mean does she need rebranding uh and then are mga do's and don'ts sa in mo and then i'll I'll talk to Ronald because i want to put it also in the context of Riza as supposed leader of the uh leader of the opposition do's and don'ts also for for Lenny again of course we see the logic bakit it makes sense to run as a mayor, but it brings its own complications, right? So pag-usapan natin ang potential complications or fault lines and tricky navigation uh, routes. Um, pagdating sa branding, of course, yung, we still remember yung chinelas na, na style ni Jesse Robredo noon. Pero nationally, syempre ang matunog pa rin yung, yung kakampink na branding eh. So parang magiging, I, I could imagine, naga turning pink eh. Parang parang uh, isa sa magiging home base ng kakamping yung Naga. Parang yung mga kakampings, doon sila mag-pilgrimage. Doon sila mag... Parang ganun ko na-imagine yung in terms of branding. So she could build her... She could reinforce her branding from there. Tapos yung mga yung mga plano niya nationally, pwede niyang gawin mga low, o uh, on a local level, ganun, ganun muna niya i-start. Para ipakita na ito yung proof of concept ng mga gusto kong gawin sana nationally na pwede natin gawin in the future if I would, kung tataas ako ng pwesto. Yun, ang hindi ko lang talaga sure is ano eh, if yung kakampaint ba, kaya bang ipasa to, to Risa or in is, transferability. Is that, oh, in transferability is that talagang si Lenny lang ba talaga yan? Tapos susuporta na lang sila kay Risa kung si Risa na yung will be the one. Yun ang, yun ang medyo hindi ko pa matansya ma, ma din eh. Kung are the campings, uh, willing na to have a different leader kung nandyan pa si Lenny, kung hindi pa retired si Lenny. Okay. Or, I or, want to push uh, Sorry, Mark, for cutting. That was a very important point. I want to push you on this, Ronald, kasi I think you and I medyo na-bash tayo ng marami among other reasons. is because sabi natin, kailangan ng post-mortem kailangan ng recognition ng mga kakulangan ng, including the administration you work for, the Aquino administration, hindi ba ang risk dito is magsasilo ka that you're gonna sing to the, to the choir? I mean, malamang sa naga, you know, there's not gonna be much criticism of Lenny. It's gonna be re-celebration of uh, the Lenny brand, the pink brand. Don't you think that this will over-insulate her from the kind of redemptive, reflective, post-mortem na siguro kailangan ng buong opposition considering that Lenny has a high profile? I want to add also add the second element here how can Lenny be Lenny but no more with national positioning like purely Mayor Lenny which is weird di ba, considering she was the Vice President and kasi dapat Mark uh, damin nagba-bash kay Vico uh galing sa Dilaw or even pink na sinasabi si Vico ay masyadong ano parochial yun ang sinasabi si Vico walang paki sa bansa yan pake lang niya yung constituency niya. obviously i understand why but but di ba Rona that could be the problem also for Lenny di ba kung he she avoids national issues and she's still Lenny Robredo baka medyo weird ang lalabas I mean how do you see her navigating that or potential challenges and traps there una walang pink kung wala yung dilaw so ibig sabihin nagsimula rin yung pink do sa yellow ni Pinoy no at nagdagdag siya ng kanyang bagong brand so it's not purely a pink brand eh without the yellow, wala namang magiging pink. Kaya nga ang tawag pink lawan eh. Diba? Dahil doon naman nagsimula uh, sa, sa dilaw. No? At uh, binago niya yung color, pinasa niya yung kanyang distinct brand. Ganun din siguro kung ipapasa niya yan kay Risa. Uh, it will be a continu continuity, of yellow, pink, and whatever brand yung gagawin ni Risa. So hindi naman pwede na you just uh, start totally fresh na walang ganong klaseng continuity. So, uh, kung ipapasa kay Risa, ay uh, tatahakin pa rin ni Risa yung yellow legacy, yung pink legacy, and something her own. no Kung sakali mangyayari yan. So, uh, uh, hindi sila mutually exclusive sa isa't isa. You cannot stick to the yellow brand, you cannot stick to the pink brand, you also have to put your own brand na ihahalo dun sa kulay na yan. Pero, hindi mo rin pwedeng itabi yung yellow at saka pink. Dahil yun din yung pinanggagalingan ng iyong base. Yun din ang pinanggagalingan ng iyong itos No? Yun din ang pinanggagalingan. ah uh, kaya ah uh, ang, uh, ang pwedeng gawin ni Lenny in the future, kung halimbawa mag-aspire siya for a higher position after testing out being a mayor, ay nakita natin yung unraveling ng mga dynasties. Nag-unravel yung binay, nag-unravel yung uh, yung uh, uh, Duterte, nagsisimula mag-unravel at, eh, at, na yeah. at sa ngayon walang next episode na At sa ngayon walang tumata yung alternative na Marcos, no? Si Sandro ay masyado pang bata at hindi pa tested. So ang nakikita ngayon dito in the, in the, yung, in, the in the interregnum No? Ay pwede mong sabihin, tama na muna yung mga dynasties. No? Ang batayan naman natin ngayon ay merits. Ang batayan naman natin ngayon ay platform. Of course, hindi sapat yan. Kailangan meron kang brand. For lack of a better example, parang ipatulpo mo. Pero lagyan mo lang substance. Lagyan mo lang substance, lagyan mo lang platform, lagyan mo lang vision, lagyan mo lang principles. No? At uh, yun yung pwedeng i-reinvent ni Lenny at saka ni Risa in the near future na subukan naman natin yung iba. Subukan naman natin yung merong platforma. Dahil nitong nakaraang mga taon, puro dynasties eh. The Binays, the Arabs, no? the Arroyo, the... even the Aquino. Yung Aquino kasi ayaw na eh. Nakausap ko yung mga, yung mga kapatid, sabi nila, kota na kami. No? Inoffer na namin yung aming tatay, yung aming nanay, yung aming kapatid. Iba naman. No, iba naman. So pwedeng tumayo doon sa ganung klaseng legacy itong mga tipo ni Lenny at saka ni Risa, no? Tutuntong sila doon sa ganung klaseng legacy. Pero at the same time, creating a new brand, a new ethos, a new vision for the country. At maganda 'yan dahil nakita ng mga tao, oh, hindi naman nag-improve yung ating kabuhayan uh, with all these dynasties. Diba? With all these dynasties. So, uh, uh, for lack of a better uh, plan, parang babalatan mo yung dynasty. Tatayo ka sa legacy ng mga dilaw, pink, etc. Reform. Pero at the same time, mag invent ka ng sarili mong brand. Pero at the same time, babalatan mo yung curse ng Philippine politics, which are basically dynasties. Yeah. Uh, I think this is a perfect segue because I want to talk about Riza more. Um, as much as we're talking about Lenny, because this could create an awkward situation whereby Lenny Will rebuild a momentum for potential run in 2028. I'm not saying Union Planunya, but I won't be surprised if Lenny does very good, which I am very confident she'll do quite good in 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 Naga. That could be the setup, or at least that could be a basis for her supporters to push her to run for 2028, and that could create some awkward situation for Riza Ontiveros, or maybe not. Pag-usapan in the next episode, so don't worry. Pag-usapan din natin si Sarah All, but. Uh, Let's talk about opposition leaders also para hindi na sabihin na nag-apply tayo sa Malacanang. Maraming salamat Attorney Mark Gamboa at uh, Richard Alden Llamas. <laughs> You're so new York. Professor, huh? professor. el profesor, hindi lang professor, el profesor Ronaldino Ronaldina Liamas. So, Thank you very much uh, gentlemen.